Mga kapatid, papasalamat tayo sa Diyos na nagpapatuloy tayo sa lugar na ito. Sabi ko sa kanya kahapon, paano na lang kung bumalik ka? Sinong babalikan mo kung waray na kami? O, di ba? Doon natin nakita yung kahalagahan ng nagpapadayon. Kaya kung may kapatid tayong nangihina, meron siyang mababalikan. Meron siyang mapupuntahan lagi. So, we are praying for mga buruhaton pa na magpapadayon na makakabulig. Dili lahit panlawas, kundi pati ang ating kaluluwa. Kasi ngaran na niguro kita panlawas, lalo tayong napapahamak. Alagaan natin ang ating mga kaluluwa, mga kapatid. Ipaalaga natin kay Kristo. Siya ang ating dakilang pastol. Nagmamangno, kagaya ng pagmamangnuhan mga tupa ang pastol. So, mga kapatid, we are announcing din. Thank you, Sister Flora, for the testimony. At we are announcing, kasama din natin si Sister, malimutin po ko sa pangalan. Tay, pangalan ni Sister Imogitsundo. Melanie. Amen. Palakpakan din, mga kapatid. Kasama niya yung mga children niya. Sinundo sila ni Brother Abay. At kasama natin si Katrina from San Antonio at si Sister Mardeline galing sa San Isidro. Wala kaming iba sasabihin sa inyo kundi magpatuloy kayo sa Diyos. Itong ginagawa nyo, hindi siguro ito masama. Di ba? Kapag dumating yung panahon na may nag-usigaero nga, hiyayo nga, masaring, ano man ito, surusimbaman ka mo. Huwag kayo padara, kay maupay na yung gibubuhat. Maupay ito. Ikumpara mo ang pagsimba sa pag-inom, anong mas maupay? Pagsimba. O, di ba? Kaya kakulop, na yun ako sinabihan eh. Nabawalan ka, ano mas maganda? Ginagawa nila o yung ginagawa mo? Kung magandang ginagawa mo, ipagpatuloy mo. Lalo na para sa Diyos. So, salamat sa inyong pagkanhi. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon. At si James nandito. Bad, nag-alala ko sa iyo eh. Pabalikan sana kita eh. Amen. Salamat. Nandito ka, Bad. At si Renalyn, nating kapatid din. We are happy nandito ka balik. At sa ating mga kapatid, pasalamatin natin ang Diyos sa bawat isa sa atin. At nakikita natin ang plano ng Diyos sa simbahan na ito. Huwag tayong mapagod, kundi mas lalo tayong magpatuloy. At nakita natin merong mga dugang paggamit na electric fan sa ating simbahan. Pagpalain kayo ng Diyos, mga kapatid. Na yung puso, para maging komportable na ating panimba, ay gintalinguha niyo nga magdara. So, pagpalain kayo ng Panginoon. Balang Diyos magbulo sa iyo. So, this morning, di tayo magtatagal. May kalimutan pa pala akong announcement. Mga kapatid, meron tayong dagdag na outreach na area sa Barangay del Pilar. So, for the last 4 years, ang ating outreach ay nagpapadayon sa Bulod at San Isidro. This time, nagkaroon tayo ng additional na area sa Barangay del Pilar. Ang nag-host ay si Sister Bisna. Siya ang nag-host doon. So, mga kapatid, lumalawak ang ating ministry sa biyaya ng Diyos. Kaya, keep praying lang. Dasal lang ng dasal at willing na magpagamit sa Panginoon sa iba't ibang pamamaraan. Nasisiyahan tayo ng mabuting balita kumakalat. At maraming taong naliligtas, pinagit imo pagpapagamit sa Diyos. Sa iba't ibang paagi, kung ikaw may nagtutdo, nag-offering, kung ikaw may tumutulong, hindi lang naman pagtuturo ang pinakamahalaga sa church. Sa iba't ibang paraan, nagagamit tayo ng Diyos. Kung ano yung aton kakayahan, ginagamit ng Panginoon para na iya maupay nga sumat ay kumalat. So, ngayong umaga, mga kapatid, di tayo magtatagal. We will pray muna. Magdadasal tayo bilang ating pagtitikang sa aton mensahe. Makalain ng mga kapatid na tayo lahat tumayo at tayo magpipray. Magpapasalamat muna tayo sa Diyos natin. Diyos na banal na nasa langit. Let us pray. Igampo natin ang mga kapatid natin. Maalalayan natin ang bawat isa. Magpasalamat tayo sa mga kaupayan na iyaginhatag. Magpasalamat tayo sa grasya ng Diyos na anhilagay kita kan Kristo sa tayo ng oras. At magpray tayo sa mga lugar na nasasakop ng salita ng Diyos. Magpray pa tayo ng mas marami pang mga lugar. Marami pa tayong makasama sa paglilingkod na ito. Magpray natin lugar ng Kalubian sa Isidro Bulod, lugar ng Del Pilar, ubos tanan ng mga barangay din sa Dulag ay makabati ng kaluwasan
pinaagi kudlakan Kristo. Pray for our pastor, Pastor Felix Laron, at mga kapatid din sa Mayorga. Pray for San Vicente. We pray always, bisan pa sa ating building construction, patuloy ito. Papasalamat tayo na ngayong taon, meron tayong mga project na natapos. Naton CR na human, naton atop na human, mga kapatid natin pinagpala ng Diyos, may mga kapatid tayong nakabalik. May mga kapatid tayong pinapalakas ng Diyos. Ang ating mga pangunawa gihap, iyagin tututuan, iyagin aabrihan. Magpasalamat tayo sa Diyos ng ating mga isip ay kanyang pinupuno ng kanyang kaluwalhatian. Naiintindihan natin, hinahini ang Diyos. Nagpapahiwatig siya sa atin. Pasalamat tayo sa Diyos. Lumalago tayo sa kaalaman niya mga pulong. O amang Diyos naming banal, salamat po sa umagang ito. Narito kami hindi sa aming mga sarili kakayahan, kundi sa pamamagitan ng iyong biyaya at awa. Anim kaluoy mahuraon hinduro. Kung paanong ibinigay mo si Kristo para kami ay malinis, mapatawad, matubos, maging banal. Pinagi kan Kristo makaangbit kami han kahimayaan. Pinagi kan Kristo maging bag-o kami nga tawo. Pinagi kan Kristo nagkamayada kami bag-o nga espiritu. At ikaw na naghahari sa aming buhay, ang paghahari ng Diyos, pinaagi hanamon Ginoo sa Kristo. Salamat po Diyos sa umagang ito. Kaya ang aming pagpapasalamat Panginoon na hindi matapos-tapos, kaya ni imo biyaya warig katapusan. Ano mo ginhatag amon dahil ni kinabuhi, sanglit Ginoo angay kahin pinakataas nga pagin pagdayaw. Angay kahantanan nga amon pagigugma. Bugos nga kasing-kasing, bugos nga kaluluwa, bugos nga pagkatao, bugos nga kusog, lahat ng ito ay sayo. Tungod pinaagihay mo, lahat ng ito ay natanggap namin. Ang kapuspusan ng iyong mga pangako, tinanggap namin tungod ka ni Jesu Kristo na imo ginhatag. O Diyos, wala na kaming mahihiling pa. Ibinigay mo na sa amin ang pinakamaupay nga regalo, at ang regalo na yun ay si Jesu Kristo, na siyang nagtubos sa amin sa kasalanan. Panginoon, ngayong umaga, kasama ng iyong banal na Espiritu, nag-aampo kami, na dayuday punuin mo kami ng iyong mga salita, at mabuksan ang aming mga puso at isip, makita namin ang iyong kaluwalhatian, that we may behold thy glory through thy word. Buksan mo ang aming mga Biblia, ang aming mga mata ng pangunawa, upang malubos-lubos naming malasap ang iyong kapangyarihan at ang iyong kaluwalhatian sa pamagitan ng iyong mga banal na kasulatan. Dalhin mo kami sa iyong katotohanan sa umagang ito. Tanggapin mo ang aming pasalamat, O Diyos. Sa iyo ang aming pagdayo, pagpapasalamat ngayong umaga. Sa pangalan ni Jesus namin tagapagligtas. Amen. Makalingkod tayo mga kapatid. Salamat po. Kaninang umaga sa ating Sunday School ay na-discuss sa atin ang tabernakulo. Na kung diin nakita natin ang altar ng paghahalad ng mga tao ng Diyos. Unang sa kasalanan, ginagawa ng Diyos na mangyari ang ganong programa o senaryo sabagat naruyag ang Diyos makipagsama sa tao. Ang Diyos at ang tao, mabayaran ang kasalanan na kanilang ginawa. At ikaduha ay ma-restore ang fellowship, sabihin pakikisama ng Diyos. Hindi, tatandaan natin mga kapatid, na hindi pwede magtampo ang Diyos na magmabaraan ng ang tao nga mahugaw. Bisan nga ni maglalaba ka, ginhawa ni mo't busag, nga nandi kolor. Say pa ang Ginoo, hindi pwede makisama ang Diyos na banal sa tao na marumi. Na sinasabi ng Isaiah 59:2, na ang hinungdan ang tao na habulag sa Diyos ay ang kasalanan. Babasahin ko mga kapatid. Sa libro ng Isaiah, chapter 59, verse number 2. Tungod inihan iyo mga sala, nga dirihiya na bati ha iyo. An iyo mga sala, amo an nakapabulag ha iyo, tikang han Diyos, kung nagtitinguha kamuhin pagsingbaha iya. Amen ba mga kapatid? Yan ang pinaka-problema ng tao noong unang panahon pa. At simula kay Adan hanggang sa panahon natin, minana ng tao ang kasalanan. Hindi lang basta ari-arian ang pinapamana, pati kasalanan na ipapamana.
At dahil ang kasalanan ay naipamana, ang bunga din ng kasalanan ay naipamana din. At yun ay ang kamatayan. Sanglit kung ang tanan nakasala, tanan mamamatay gihapon. Mga kapatid, yan ang sumpa ng kasalanan sa ating bugos nga lahi, henerasyon ng tao sa buong mundo, sa buong kasaysayan ng daigdig na ito. Yan ang problema. Kasalanan, kasalanan, kasalanan. Mga kapatid, nagpapasalamat tayo sa Diyos na ngayong umaga na sa Kanya tayo. Na dahil bisan makasasala kita, nakadangop kita, mga kapatid, hindi pinagin aton kalugaringon. Tungod kay kung paiiralin ng Diyos ang kanyang hustisya, sabihin, hustisya, justice, lahat ng tao ay patay, yan ang oras. Kung paiiralin ng Diyos, kung kanyang i-implementar ang iya gahom, na kung ang tao makasala, patay dayon, walang taong mabubuhay sa daigdig na ito. Sabi ng Biblia, sino makakatayo sa harapan ng Diyos? Sinong taong makakailob sa kanyang kaluwalhatian? Mga kapatid, sinasabi ng Roma 3:23, na ang lahat ng tao ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Maaring pag umatubang ka sa Diyos, malulusaw ka sa kanyang kahimayaan. Matutunaw ka na lang, mawawala ka bigla, kagaya ng naramdaman ni Isaiah sa libro ng Isaiah chapter 6. Nakita niya ang kaluwalhatian ng Diyos sa templo, natakot siya. Kung ating i-imagine ang kaluwalhatian ng Diyos na makaradlok induro, hindi ka matutuwa. Sabagat may kita mo yung diferensya mo at ng Diyos, dako ang agwat. Ang Diyos, baraan hinduro, kita makasasala. Mayok ko kagod, mayok mo kagod sa Diyos, Panginoon, kaluiya ko. Panginoon, hindi ako angay umatubang hay mo kay duro tim kalimpyo. Animo kahimayaan, animo gahom, makaradlok hinduro. Sanglit mga kapatid, ginawa ng Diyos ang tabernakulo na pinaagihiton ang mga tao maaari nang makipag-ugnayan sa Diyos. Ngayon mga kapatid, wala tayong tabernakulo na iba kundi si Kristo lang. Na pinagi kan Kristo na siyang katumanan, hantanan nga na nakabutang sa tabernakulo. Pinakita diyan mga kapatid ang bronze altar na pinaagi na altar, nagtutubo dira hinhalad sa Diyos. Ipinakita ng bagong tipan sa atin na walang ibang halad na para sa ating kasalanan, kundi si Kristo lang. Na siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng tao. Sa libro ng Juan 1:29, mga kapatid, babasahin natin. Ngayong umaga, nais ko na tayong lahat ay maging masaya sa ating tinanggap na pangako ng Diyos at sa kanyang ginawang pagtuman na niya pangako sa atin. At yun ay si Yesu Kristo. Mga kapatid, siya ang katumanan ng saad ng Diyos sa atin, si Yesu Kristo. Juan 1:29. Sinasabi ng Biblia mga kapatid sa Juan 1:29, pagkabuwas, hinkitan ni Juan Jesus, nga tikadahaiya, nga nagsiringhiya, kita iini ang kordero han Dios, nga nagkukuha han salahan kalibutan. Mga kapatid, si Kristo ang tupa ng Diyos na naialay para sa atin. Wala nang iba. Mga kapatid, nakita natin sa tabernakulo na nandun ang lababo na hinimo pinagin bronze. Nakita natin si Kristo na siya ang tubig ng buhay. Sa John chapter 4:14, han kaistorya niya ang babae nga Samaritano, na saring hiya. Hindi mo alam na ang kausap mo yan na hiya ang Kristo na nagbibigay ng tubig ng buhay. Kung imo ito iimnon, mabubuhay ka na magpakailanman, hindi ka na kailanman mamamatay. Si Kristo ang tubig ng buhay, mga kapatid, wala nang iba. Nakita natin sa tabernakulo, mga kapatid, ang lamesa ng karanon. Na pirmi kada adlaw, kada aga nililiwanan, kada semana nililiwanan ang karanon dito. Na pirmi magpapakita han pagkamaupay han Dios, na nagre-representar han 12 katribo han Israel. Mga kapatid, ang tinapay ng buhay ay walang iba kundi si Kristo. Na kung imo i-konsumo, mabubuhay ka magpakailanman. Magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan kung imo sasaligan. Kung imo tutuuan, imo lalauman, imo pananampalatayanan, ay magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, sa templo nakita natin ang sugaan, burutangan ng suga, na may 7 ulo, na kung diin bubutangan pirmin kada adlaw,
Han padi hin oil, langis, asyete para magpirmi paglaga. Mga kapatid, nakita natin si Kristo na siya ang liwanag ng daigdig na ito. Sinasabi ng Biblia sa John chapter 9 verse 5, Juan 9:5, Ako ang kapawa han kalibutan. Amen. Samtang-aan hipa ako ha kalibutan. John chapter 8 verse 12, Nagimang raw na liwat Yesus sa ira, ako ang kapawa han kalibutan. Magkakamayad na kapawa han kinabuhi an bisan o nga magsunod ha akon ngan diri nagudi ang maglalakat ha kasisidman. Purihin ang Panginoon sa Kristo na dati tayo nasa ating kasalanan na madilim pero ngayon na tayo nasa liwanag na. Na dati tayo ay namumuhay sa ating sariling paraan, ngayon tayo ay naliliwanagan na ni Kristo sa buhay na walang hanggan. Mga kapatid, nakita din natin ang altar ng insenso. Kung dito sa tabernakulo, nagsusunog sila ng mga pahamot, nakita din natin mga kapatid ang pag-aampo ni Kristo sa John chapter 17. Ipinakita ng Panginoon sa atin ang susbaranan ng tuhay nga pag-ampo. At pinaagyan niya pag-ampo, tayo ay napipirmihan aton pagtuo. Napipinadayunon na niya pag-alalay ha aton na tayo maging madigon sa ating mga pagtuo hangtod din katapusan. Mga kapatid, tayo ay iniingatan ni Yesu Kristo. Mga kapatid, nakita natin sa tabernakulo ang mercy seat, the Ark of the Covenant, na kung diin dito na lusad ang himaya ang Diyos pinagihan, uro aligi din ipo-ipo. Mga kapatid, si Kristo ang luklukan ng awa. Siya ang luklukan ng kaluoy na pinagi kan Kristo na nakadangop na kita ang Diyos. Mga kapatid, gusto ko ipaalala sa ating lahat, kumpleto ka na kay Kristo Jesus. Wala ka nang hahanapin pa. Yung problema mo sa kasalanan, siya lang ang solusyon. Wala nang iba. Kung ang problema sa kasalanan, amo lagyap, sunod-sunod na henerasyon hanggang sa panahon natin, ang hindi ito may matitigil na kasalanan. Kahit kung magkakaanak ako, magkakaroon din siya ng kasalanan. At yung apo ko, kung ako man imubuhay pa, makikita ko yung apo ko. Kung hindi niya makikilala si Kristo, mapapabilin kay piyan iya kasalanan. Mga kapatid, ngaran ang problema, diri nag-iiba, diri gat nag-iiba ang solusyon. Si Yesu Kristo, laghihapon ang solusyon. Waray iba. Kung titignan natin ang kasaysayan ng daigdig, mga kapatid, ang but nga ng kasaysayan si Kristo. Siya ang katumanan ng saad ng Diyos sa bugos lahi ng tao sa daigdig. Siya ang pangako ng Diyos kay Adan na ating ninuno na nawala sa imahe ng Diyos. Siya ang katumanan ng saad ng Diyos sa buhay na walang hanggan. Titus 1 verse 2, mga kapatid. Titus 1 verse 2, in hope of eternal life, sa pag-asa ng buhay na walang hanggan, sa paglaom dayon niya kinabuhi. Imo ba itong ginalauman, mga kapatid? Dayon niya kinabuhi. Namiling kabahiton. Ipinangako ng Diyos yan. Titus chapter 1 verse 2. Di po tayo mag-iiya, mga kapatid. Titus 1 verse 2. Nga pinapasikad dida han paglaom dayon niya kinabuhi. Amen. Hindi plano ng Diyos na ang tao na kanyang ginawa ay mamatay sa kasalanan. Hindi niya plano yun. Hindi gusto ng Diyos na gumawa siya ng Adan tapos mamamatay lang. Tandaan natin ang Diyos ay Diyos na maupay. Mabuti ang Diyos. Hindi niya plano ang tao mapahamak. Kung bakit ang tao napahamak, nagpadarayan iya o kalugar yun nga ungar. At sinasabi ng Biblia dito sa verse 2, pinapasika di dan paglaom handayan niya kinabuhi ang Diyos nga diri nagbubuwa. Nagsaad haaton nini nga kinabuhi tikang pahatinikangan. Pinangako ng Diyos sa buhay ng langgad noon pa. Hindi pa ginagawa si Adan. Plano na ng Diyos na ang tao mabuhay magpakailanman. Mga kapatid, natuman yan sa Panginoong Hesukristo. Nang binigay niya ang kanyang buktong na anak para sa atin, sa pamagitan lahi ni Abraham, sa lahi ng Israel. Mga kapatid, kaya nga maisip natin, gintuyon ang Diyos na mahimo ang nasod ni Israel para may anak si Kristo. Gintuyon ang Diyos na mahimo ang nasod ni Israel para may anak
si Yesu Kristo. Di da magtitikang ang lahi ng Panginoong sa Kristo. Mga tao nga magtinuuhon. Mga kapatid, may kita natin mga kapatid sa Acts chapter 13 verse 32. Magbubukas tayo ng ilang mga libro sa Biblia na upang mapatibay ang ating pananampalataya. Acts chapter 13 verse 32. Han pagwawali ni Pedro didi, o basahan natin mga kapatid. Acts chapter 13 verse 32. Nandiyan na po yung mga kapatid. Buhat 13:32. Sabi dito mga kapatid, ngan aanhi kami na pagdarahan maupay nga sumat ta iyo. An iginsaad han Dios haaton mga kaapuy-apuyan nga iya pagbubuhaton. Gintuman na niya yana para haaton nga ira mga tulin. Pinaagi han pagbanhaw kan Jesus. Amen. Natuman ang saad ng Diyos kanino? Kay Yesu Kristo. Romans chapter 9 verse 4. Kanina po ay Acts 13 verse 32. Ngayon babasahin natin ay Romans chapter 9 verse 4. Roman 9:4. Sinasabi ng Biblia, mga pinili hira nga mga tawuhan Dios. Ginhimo hirahan Dios nga iya mga anak. Ngan ginpaangbitan iya himaya. Ginhimo niya hairaan ginsabutan. Ngan iginhatag iraan balaod. Iraan matuod nga pagsingba nga nakarawat niraan mga saad han Dios. Amen. Verse 5, mga tulin hirahan mga patriarka. Nganti kang han ira tulin na tawo Kristo. Pagdayawon unta hakagihapunan ang Dios nga nagahadi han nga tanan. Amen. Ginimo ng Dios ang pangako niya. Kung iisipin natin mga kapatid, yung saad na himo kan Adan, kan Abraham. Natuman 2,000 years bago natuman. Maiha nga panahon ug sa natuman ang pangako ng Dios na may isang ipapanganak na lalaki, papangalan ng Jesus, na siyang magliligtas sa lahat ng katauhan, di kang ira kasalan. Mga kapatid, ang Diyos ay hindi bumibigo sa kanyang pangako. Ang hiyatapuran. Bisan ngaran mag-iha, ayaw la kahulop. Kapag ang Diyos nagsaad, diri hiya nagbubuwa, tutumanon good niya, aniya saad. Romans 15 verse 8 mga kapatid, another verse. Sa Romas 15:8. Mababasahan natin mga kapatid, din sa 8 ng Roma 15. Kaya nagsusumat ako wa iyo, nga naging surugoon kay Kristo tungod han mga Hudiyo. Pagpakita nga matinumanon ang Diyos. Amen. Base ang mga saad ang Diyos nga tuhan mga patriarka matuman. Purihin ng Diyos. Tinupad ng Diyos ang pangako niya sa katauhan na mayroong manluluwas na maulpot. Mayroong tagapagligtas na maulpot. At iginpaagi sa bansang Israel. Galatia 3:16, mga kapatid. Galatia 3:16. Galatia 3:16. Niyan, Galatia 3:16. Galatians chapter 3 and in verse number 16. Galatians 3:16. Galatia 3:16. Niya nagsaad ang Dios kan Abraham ngan iya tulin. Diri nasring ang kasuratan ngan ha imo mga tulin. Ngan kahulugan damo nga katawhan. Nasring ito ngan ha imo tulin ngan kahulugan usala katawo ngan amo hi Kristo. Sinisring na pagpapalain lahat ng mga tao sa mundo, pinaagihan usa ka tawo nga ig-aanak pinagin Israel. At yun ay si Yesu Kristo. Mga kapatid, nakaangbit tayo saad ng Diyos na iyagintuman. Na pinagi kan Kristo, naluwas kita. Genesis chapter 12 verse 7, di natin bubuksan mga kapatid. Punta tayo sa Acts chapter 3 verse 25, Buhat 3:25. Buhat 3:25. Buhat 3:25.
Ano sinasabi ng Biblia? Buhat 3:25. Acts chapter 3, verse 25. Ang mga sad han Dios pinaagyan iya mga manaragna, igin pahinungod ha iyo. Ngan, nakaangbit kamuhan ginsabutan nga ginhimuhan Dios, ngan iyo mga kapuy-apuyan. Sumalahan igin siring niya kan Abraham, tatagan ko hin kaupayan an nga tanan nga katawhan, hantuna, pinaagyan imo mga tulin. 26. Sanglit, ginpilihan Dios an iya surugoon, ngan ginunahin pagpadara nga daha iyo. Hin pagpakaupay ha iyo, pinaagihin pagbaya ha iyo, han iyo magraot ng mga ginawian. Purihin ng Diyos. Mga kapatid, na kay Kristo na tayo. Ngayon, kung wala ka pa kay Kristo, karuyag namon ipasabot tayo mo na si Kristo ang katumanan han pangako niya sa buhay mo. May mga tao na mababaw lang ang tingin sa Diyos. Tingin nila sa Diyos, supplier ng kung ano nilang gusto. Panginoon, bigyan mo ko ng ganito, ganyan. Bigyan mo ko ganito, ganyan. Hindi mo alam na mas higit pa dyan ang binigay ng Diyos sa'yo. Higit pa dyan sa mga naiisip mo na mga bagay, iniisip mo yung karir mo, iniisip mo yung buhay mo. Tignan mo ang binigay ng Diyos sa'yo, tinupad niya yung pangako niya sa buhay mo na ikaw ay maliligtas. Sabagat doon natin naintindihan na walang kwenta ang lahat ng bagay kung tayo nasa kasalanan. Oo nga, maupay timbalay. Sige ka, paniguro na marami kang pera sa buhay mo. Naniguro ka nga mag-uswagod adlaw-adlaw. Naniguro ka sa tanan ng mga butang sa mundo ng mga bagay na nakikita. Sinasabi ng Biblia, lahat ng mga bagay na nakikita, lahat yan ay temporal lang, temporary. So, malingan nga temporary, lumilipas. Mga kapatid, binasa natin kanina sa Biblia, sa pinangunahan ni Brother Raymar, Hebrews 9:27, itinakda sa tao ang minsan mamatay. Siging paniguro hitaw sa kanyang buhay, isang araw mamamatay din siya. Hindi niya naisip, si Kristo na ang katumanan han pangako kay iya. Isang litaato na adan na kan Kristo waray natin kabaraka. Hindi na tayo nag-aalala, mga kapatid, may langit tayong pupuntahan. Mga kapatid, imagine, pupunta tayo sa langit. Sasabihin ng mga kapatid, sabihin natin lahat, pupunta tayo sa langit eh. Hindi pa ngayon. Kaya mga kapatid ko, gusto ko maintindihan nyo ngayong umaga na si Kristo na ang kapuspusan ng lahat ng bagay sa buhay natin. Walang problema kung meron tayong mga pinapagsabay-sabay sa buhay natin, pero wag nating aalisin si Kristo. Kapag nalaman ko na meron tayong kapatid na nagsisikap sa buhay, masayang-masaya tayo. Hindi natin kailanman pinagbabawalan ng mga kapatid maghanap buhay, pinipilit pa natin sila maghanap buhay, tinutulak pa natin, sige Brad, padayon kayo ito na imo pakabuhi. Sabagat nais ng Diyos sa tayo umunlad, mga kapatid, pero wag nating gawin na bulag tayo kay Kristo. Wag. Kailanman hindi tayo pinagbawalan ng Diyos na gawin ang gusto natin. Pero itong iiwasan natin, maharayo tayo kay Kristo. Si Kristo na ang katumanan, hansad ng Diyos. Sa Kanya tayo nabubuhay at meron tayong buhay na magpakailanman. Wala na tayong hanapin. Kaya mga kapatid, sa totoo lang sa ating pangalagad sa Diyos, tungod na nasa atin ang Panginoon, wala na tayong iniisip pa ng mga bagay. Kung meron man, para na sa gawain ng Diyos. Wala na tayong kabaraka. Hindi rin tama na kinukumpara natin sarili sa ibang tao. That is not good. Sabagat kung ikukumpara nimo, dako nga ho nga kaibahan. Bakit? Ikaw may Kristo hirawaray. May ito nga naniguro hira sa buhay nila, sabagat alam nila, tingin nila sa daigdig nito, amo na't iralangit. Ay, ayoko pang mamatay. Kasi tingin nila dito sa daigdig, ito na yung langit nila. Wala na silang langit sunod. Kaya naniguro sila sa buhay na ito na makuha nila ng gusto nila lahat ng bagay na gusto nila makuha. Kailangan bago ako mamatay, mapuntahan ko ang
Australia mapuntahan ko, New Zealand mapuntahan ko, yung Amerika mapuntahan ko, yung magagandang mga lugar, lahat ng beach, Boracay, Canigaw, lahat mapuntahan ko. Pero meron sa isang lugar na hindi niya mapuntahan, langit sa langit. Hindi niya mapupuntahan yun. Bakit? Hinanap niya ang buhay niya, hindi si Kristo. Kaya mga kapatid, ngaran di kita makakadto ito yung mga lugar, pero pwede lagihap. Pag-aaralan natin paano. Sa Labadilans ka nakakani. Sabihin, hindi imposible makakadto kita era. Pero sa gawain ng pagmimisyon, pinagihiton, sinasabi ng Panginoon, humayo kayo sa buong mundo. Pinagihan misyon, makakabiyahe kita hiton ng mga lugar. Pero hindi sa pansarili dahil sa kasalanan. Mga kapatid ko, magpasalamat tayo na nakikristo tayo. Kaya ngayong umaga pinapaalalahanan tayo na kung tayo ay dumaan na sa mga bagay na yan, maharugdan na tayo. Huwag na nating balikan ang ating pinanggalingan na Ehipto. Kagaya ng Israel, nang lumabas sila sa Ehipto, may mga nasaring malayo maniningab biyahe. Makuri, magbinaktason. Moises, maupay pada nga, mamalit na lang kita dito, kay baga maupay tam kabutang dito sa Ehipto. Pagiging oripon. Mabasahan yan mga pares sa Exodus ng Levitico. May mga utak unbeliever lagi hapon nga, ngaran luwas na hirangad to, iging gawas ka na nga ni, karig pa rin bumalik. Mga kapatid, niligtas na tayo ni Kristo, wag na tayong bumalik sa ating dating buhay. Sundan natin ang daan ng Panginoon, papunta sa kalangitan. Kaya sinasabi ng Biblia sa Colossus 2:6, mga kapatid, punta natin sa Colossus 2:6. Colossus 2:6, kung paanong tinanggap mo si Kristo, magpadayon ka haiya. Purihin ng Diyos. Purihin ng Diyos. Purihin ng Diyos. Colossus 2:6. Sabi ng mga Israelita kan Moises, Moises, baga maupay pa dito aton gintikangan. Kaya dito may sibuyas. Mga parid, dito sa Middle East, damot mga maharang, mga onion. Colossians 2:6, mga parid. Sabi ng mga Israelita, gabay dito na lang kita. Kontra kita din ay magbinaktason sa kamingawan. Hindi natin alam kung totoo yung plano ng Diyos sa makarating kita sa lupang pinangako. Colossians 2:6, mga parid. Pasahon ta. Colossians 2:6. Tungod kay ginkarawat man niyo nga Ginoo i Kristo Jesus, pakig-u sa kamo iya. Amen. Mga kapatid, nakapagsimula na tayo kay Kristo, tuloy-tuloy muna. 100 years from now, magkikita na kayo ng Panginoon. Ang biyaya ng Diyos, hindi nauubos, pero yung oras natin nauubos. Ang ating buhay limitado. Lagi nating alalahanin, mga kapatid. Habang lumalabay ang mga adlaw, nangihina tayo. Lalo tayong nangihina. At ang pinakahuli nating hihigaan, libingan na. Ngayon, humihiga tayo sa higaan. Isang araw, hihiga tayo sa libingan. Pero kung ano mapapabilin sa atin, mga kapatid, si Kristo na nasa atin. Hindi sayang ang ginagawa niyong paglilingkod, mga kapatid. Kaya kung ang mundo tinutukso kayo, labanan niyo. Labanan niyo ang tukso ng mundo. Kung meron mang nagpapalayo sa inyo sa Diyos, lumapit kayo lalo sa Diyos. Kaya nilalayo ng Diyos na meron tayong church. Na kung diin, sinasabi ng Biblia sa Hebreo 10:25, mga kapatid, basahin natin. Hebreo 10:25. Nandyan din. Hebreo 10:25. Ayaw natin bayaan ang aton na batasan ng pagkatiro. Huwag ka goda absent sa mga pagtitipon sa balayhan Diyos. Ayaw natin bayaan ang aton na batasan ng pagtiro. Sugadhan binabuhatan iba. Lugod pag dinasigay kita. Amen. Labi na god nga nakita kamo nga nagtitikaharani na ang adlawhan pagbalik ang Ginoo. Mga kapatid, meron tayong lupang ipinangako sa atin ng Diyos. Isang araw, aapak tayo sa langit. Makikita natin si Moises doon. Makikita natin si Abraham, lahat ng mga tao. Mga kapatid, kung makita mo si Jesus, anong una mo sasabihin sa kanya? Kung makita mo si Jesus, makita ka mo duha. Ano ni mo iyaya ka na iya?
Kung ako akit sa langit, sabihin ko sa Kanya, Panginoon, salamat, binigay mo yung buhay mo para sa akin. Nayanaan, nilugod ako kasama mo. At hindi lang yun, tinawag mo ako na maging kausa, ani mo pagantos. Kaya kung kaupod ka ni Kristo sa pagantos, kaupod ka giyap niya sa iya himaya. Kaya mga kapatid, ngayong umaga, ipinaalala sa atin na kumpleto na tayo kay Kristo. Colossians chapter 2, balik tayo mga kapatid. Colossians chapter 2, verse 10. Colossians 2, verse 10. And ye are complete in Him. Mga kapatid, kumpleto na tayo kay Kristo. Wala na tayong hanapin pa. Hindi tayo binabawalan ng Diyos sa ating mga sariling mga naisin. Pero wag tayong lalayo sa katumanan ng saad ng Diyos, si Jesus Cristo. Wag na wag. Colossians 2:10, sabi ng Biblia, and ye are complete in Him, which is the head of all principality and power. Colossians 2:10, sa waray, nga niginhatag iyo ang timos nga kinabuhi, didahan pakig-usan niyo haiya. Sabihin nga ni timos, fulos, bugos na, buong buo, sakto, sapat, iyaan gilalabawi, nga tanan ng espirituhanon, nga punuan, ngan pagburutan. Di tayo binabawalan eh. Kaya, nalulungkot ako sa mga kapatid nating napalayo. Sabihin, kung unaon, paano sila nakakarinig ng mensahe? Once a week lang tayo nakakapag-post ng video sa ating social media. Kaya mga kapatid, binabudgetan natin yun eh. Kasama sa expenses ng ating church yung social media. Bakit natin nilalayo na nag-upload tayo, nagpapaload? Sister Bis na. Kasi Sister Bis na nakatoka sa social media. Siyang may hawak na account natin. Nagpapaload tayo ng 100 pesos per week. Para lang makapag-upload ng 2 hours na preaching. O 2 hours o 45 minutes. Ba't natin nilalayan mga kapatid? May mga kapatid tayo nasa malayo eh. Hindi naman natin ginagawa yun ba? Ayos naman pala, may video naman eh. Hindi eh. Hindi ah. Mga kapatid, nilalayan din natin na ibang tao makabatig yan. Bisan sa paraan ng social media. Kaya, malaking tulong kung atin itong na-share sa ating mga wall. Sabagat sa pamagitan ng pagbabahagi ng mabuting balita, ang mga tao ay nagkakaroon ng pag-asa. Nalalaman nila ang paglilinis ng kasalanan, katubusan sa kasalanan, solusyon sa kasalanan si Kristo lang. Waray iba. Nabisan sa aton karatulan na kasaring bayain iyo mga sala, ngan tuoy niyo ang maupay nga sumat. Mga kapatid, si Kristo ang kailangan ng buong daigdig. Waray iba. Mga kapatid, ngayong umaga di tayo magtatagal, kumpleto ka na kay Kristo. Magpadayon ka. Kumpleto ka na. Ngayon, tinuyo ng simbahan natin na meron tayong mga gawain upang tayo lagi mapaalalahanan. Dako it, baga, prone. Gusto mo rin nga ng prone, parang dako it chance. Kung nabibisi kahit ibang butang, nakalimot ka sa Ginoo. Believe it or not. Kasi kahit sabihan mo ko na, Pastor, kahit naman busy ako, di ako nakakalimot eh. Paano mo, parang sa logic, hindi magsasakto eh. Busy ka, di ka nakalimot. Paano ka di ka nakalimot? Busy ka nga. Tinutuyo natin mga kapatid na lagi nagpapaalalahanan. Bumalik ang Ginoo na natulog at kita. Sabi ng Panginoon, kung ako ba'y bumalik, meron pa kaya kung maabdan nga nasa rin. Kung atin iisipin, tuwing linggo, pinapaalala sa atin ng mabuting balita. Naniguro ang Diyos na bumalik kaya natuo kita. Nasa ganun ding paraan, mga kapatid, nag-iimbita tayo ng bisita. Mga kapatid, pagpalain kayo ng Diyos kung nanunundo tayo ng bisita. Sa bakas pamagitan niyan, ginagamit ka ng Diyos ng ibang makabatigyapan mo pa yung sumat. Pagpapalain ka ng Diyos. Pagpapalain ka ng Diyos. Dahil ang iyong buhay, hindi lang ang iyong sarili, ang iyong nais na makakilala sa Diyos, kundi bisan nagtatalinguha kagayapon na iba makabatigi hapon. Salit mga kapatid, yan ang ating gawain sa Mateo 28. Pumayo kayo at gawin yung tinunaan lahat ng mga katauhan.
Bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Turuan niyo sila sundin ang lahat ng aking pinag-uutos. At tandaan ninyo, lagi niyo kong kasama hanggang sa katapusan ng daigdig. Mga kapatid, kapag ang Diyos nangako, tutuparin niya. Tutuparin niya. At tinupad niya sa pamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya kung nalulungkot ka, huwag kang iinom. Ba't nalulungkot ka? Dadalhin mo sa anong bagay na magpapasaya sa'yo. Kung dadalhin mo sa pag-inom, pag nawalan na yung kahubog mo, waray na. Babalik na natin problema. Kaya mga kapatid, binigyan tayo ng Diyos ng banal na Espiritu. Na siya'y nag-aaliw sa atin sa panahon na tayo ay napipighati. Pinapaalala sa atin ng Diyos, si Kristo nasa iyo na. Wala kang dapat dibdibin. Wala kang dapat igdumot na anumang bagay dahil si Kristo'y nasa iyo na. Mga kapatid, sa ating buhay, hindi na natin hinahanap ang kasiyahan sa daigdig na ito. Masaya tayo sa Panginoon. Amen po mga kapatid. Medyo mahirap lang, pero nakita ko lang yung ngiti ni Isaiah. Binibigyan tayo ng Diyos ng kaaliwan sa iba't ibang bagay. Inaaliw ka ng Diyos sa iba't ibang paraan. Kaya mga kapatid, ngayong umaga, pinaalala sa atin, kumpleto na tayo sa Panginoon. Wala na tayong hanapin pa. Kaya, huwag natin siyang tatalikdan sa anumang paraan. Last verse, bago tayo magkuman sa Hebreo 2, babasahin ito mga kapatid. Hebreo 2, bilang ating closing. Hebreo 2, 1 hanggang 4. Hebreo 2, 1 hanggang 4. Sanglit, kinahanglan, tipigan, tagod, hinmaupay. Hebreo 2, 1 hanggang 4. Sanglit, kinahanglan, tipigan, tagod, hinmaupay, an mga kamatuoran nga aton hinbatian. Amen. Base diri kita mahianod. Hawakan mong mabuti na pakinggan mo. Kaptin maupay. Para di ka mahadara ang mga butang sa mundo. Bito, sanglit kay nang lantipigan tagudin maupay ang mga kamatuoran nga aton hinbatian. Base diri kita mahianod. Verse 2. An mensahe nga ginpahayagan mga anghel ngadto han aton mga ginikanan. Iginpakita nga matuod ngan kinmarawat hin kastigo nga angay haiyaan hinuman nga waray hito magsugot o magtuman. Verse 3. Sanglit uunan honta pakalikayhan sirot kung pabayan ta insugad nga dako nga kataluwasan. Ba? Paano ka makakalagiwan parusa ng Dios kung ang kaluwasan nimo balibaran? Ang Ginoo ngahaw ansyahan nga nagpahibaro hini nga kataluwasan nga nagpamatuod ha aton adton mga nagpakabatiha iya. Verse 4. Gindugngan liwat ang Dios ang irap pagpamatuod, pinaagihin mga tigaman hingahom, mga orosahon, nganda mo kalain nga mga milagro. Ginbahin-bahin liwat niya ang mga hatag ng Espiritu Santo, sumala an iya kaburuton. Tipigan tayo maupay, ano ito nabatian. So, walang dapat makapagpaiwas sa'yo sa Diyos. Magpabilin kan madigon sa Panginoon. Kompleto na tayo sa Panginoon. So let us pray. Sa umagang ito, magdadasal tayo.